So guys, lalong to kayo dito siya matugkad pang hawi ito naman tayo sa kawiran. Shoutout dahil sa akong mga ginikanan nga kabalo nga ani ko haning dapitan o mulo na dangatan. So what's up mga LAAGAN? Dami din karon sa Tagmanocan. Si Siquijor. Magita nga bisita mi diri sa Sambulawan Underground River. Atong tawo no makita ang kakarya. Ang wa pa na nalanta kay murag tsada magit siya. Nang among kikion ang ano nga ano makita kita mo sa parang kanila sa latong gid. So stipot raw nga LAAGAN. So ato asulo na dito gusay. Tsada dito. So 3, 2, 1. Asa may una-una to anay? Maligo mo daan o Sorry sa. maguna sa babata na. Wala isa ka kuan, dito ka. Ah. Natay necklace oh. Silver ba? Muna entrance padulong sa stalagmite. O stalactite. Hindi dito na. Nga ba yun? Gusto ka ba yun? Ha? Kung sa glass? Oo. Ito is stalag. Stal. So, nagamit doon na itong training sa RO. Pwede kang musilpi na ba eh?
Kaya naman rin, pangaligo mo. Huwag na kayo rin guys. Tumasin na COVID yun. Huwag na siya. Huwag na siya. Sigaon. Nakalo, ay tawag sa spot? Ito. Ha? Ay tawag sa spot tayo. Ikaw ka mamot ka saan? Ha? Mamot ka. Ito, muli kong buko. Ma'am, pag-iit ka rin ang dito, no? Talungan flashlight niyo pagsulod, bay. Ha? Talungan niyo flashlight pagsulod. Iwagan na. Bye-bye. Inahumod dito, ako maligo, pang usawa mo na inahumod ba? Namot yan. Okay. Guys, Flashlight niyo ha. dili dito ko maligo guys, pero wala ko yung welcome. Okay, o ang kapaingon si Simon. Okay. Ano siya, murag ihog yun. Okay, dere makita na to ang mga gakaraiyang kabog. Di ay ingon og naong ni Alde. Okay, taga-saka naman siya. Para makita kabog. Makita kabog? Dungan na flashlight. Yes. Kara po ko. Mama. Kaya ikutin na. Iwagan. Makabuhat na kong prito mo. Kasuhan ka na. Bas. Ang patay sa ito, balang ng prito ha. Okay, moderate ta nito. Wala na. Oh, wala na. Ay, napito dami ng kumitan. Bibito rin dyan patutan. Ha? Ikada. Dan pa masali. Pa. Butang. Bata, di ka kabalik yun. Sultan mo. Ha? Pilit lang. Naluma kayo. So guys, lalong to kayo dito siya matugkad. Pang hawi din naman tayo sa kawiran. Lalong kayo tayo. Lalong tayo. Lalong ta. Lalong ta. Tuloy kayo. Ah, nagmatado. Oh, may puto kayo. Ini ka ba yung mga sour? Sa, uy, isyo. Layo na doon kayo. Layo na doon kayo ni. Ito nabdan kay. Muna yun naslaga mo karong buwan. Simbrek. Klase naman. Nakita nyo na ito nga magisulit yun naman yung mga adlaw nga namin dito sa Lazi. So, among gianhin yung pinaka Sambulawan Underground River. Shout out sa mga wayat kayo suporta sa among YouTube channel. Silang Tonet, Bruno, oo, doon. Silang Aiko, sa Lazi na mga Arnold, din sa Marina, Morgana, din Kunsihal Arnold, Lumordo. Si Sharon ay nalangga na kuya. Bukang langgit, magbulag mo. Sorry kayo nga wak kataon ng araw kay nasigaw sa nangyari. Okay, naabot yung pedre. Karing layo kayo. So, alsam. Karing lagi po nalaagan lagi. Hari rin kita man guys. So, nalami sa ilalim liyo kayo. Shoutout din sa akong mga ginikanan nga kabalo nga ani kung haning nakita nga. Ako panangkin magagamag-project pero wala na ni dagatan. So, guys, mo ra gusto kay ang among forma di mo gyud mo lang oy mo ni. Gandangan sa namo. Kung gramo mo lang, kuyo gramo namo dire kay. Bisita ra mo dire sa Tagmanocan, Lazi, Siquijor. Tagmanocan, Siquijor, makita to ang Sambulawan Underground River. Sada gyud siya guys. Basta aniyon gid ninyo, makita gid ninyo nga nature kayo siya. Nay dagang mga kabuk na to makita niyo mga
Nakakita ko mo din eh. Oh, Stalagmite. Stalagmite o stalactites. Pero dili siya pwede hikapon. Kay stalagmite sa stalagmite. Dili na siya hikapon kaya mamatay mo kuno. Ato rin yung ambingan niya itong hinayahan. Tsara kay guys. Experience na ko karon. So kung naamoy type, visit ra mo sa Sambulawan Underground River diri sa Tagmanocan, Lazi, Siquijor. So guys, don't forget to subscribe our channel, Laag sa Siquijor. And then click the notification bell for more videos. Kailangan mo kaming gamong mga videos kay iputon ginamon ng Timog Secure yun. Tanang mga wala pa na adtuan na. Oh, the last na eh. Shout out na ni Rhea, Joy, Amanda. So, maligo naman eh. Pwede, bugnaw kayo tubig na eh. Napigyan ko.